Hi, Silky. Wow, you're so cute. You're so cute, si Nacho. Nacho Grande. You're so fluffy. You're so fluffy. You're so fluffy. Ay, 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 ay. You're so fluffy. Grabe naman yung mga mata niyo. Ang gaganda. Tazo, up, up, up. Kasama ka. Baby, yun yung mga ibon nagsasalita. Ayan o. Ayan. Sabi niya, ano sinabi nung isang ibon sa isang ibon? Ano? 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 Ano sinabi? Ano sinabi? Ano sinabi? Ano sinabi? Ano sinabi? Ano sinabi? Hi. Hi, master. Ano, ma'am? Saan ba ilalagay itong mga ano nyo, ma'am? Doon. Nag-a-apply na hardinero. Ano, ma'am? Anong tatanim ko dito, ma'am? Halachuchi? Aloe vera. Aloe vera. Okay, ma'am. Sino mo yung assistant mo? Yung assistant ko. Kinain niya yung mga aloe vera. Yan na. Dito namin Ano, ilalagay, ma'am. Dazzle? Dito ba, ma'am? Dito, dito. Diyan. Aso, up, up. Ten, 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 ten. Pinagpalit niya ako sa sweets. Wala. Ba't naka-flex, babes? Hindi yan naka-flex. Gutom lang yan. Saan ba tayo pupunta? Doon? O doon? Babe. O si Johnny. Johnny Brown. Oo. Nilakad.